Rinekrut yung mama ko sa utangan daw sa pang-araw-araw. Ngayon, ang sabi nila, may insurance daw, 40 daw. 40 daw ang makukuha niya Kasi kung mamatay siya. parang dalawang passbook. Follow up ni nanay, kasama yung pinsan niya, nabigla po kami doon. Kasi imbes na mag-follow up muna, nadagit siya sa amin. Hindi kami nagpapaliwanag na dahil hindi kami makarason dahil siya hindi nakikinig na. Tapos, nagbanta siya, ganyan pala sir, i-radio to kayo. Rinekrut yung mama ko sa utangan daw sa pang-araw-araw. Ngayon, ang sabi nila, may insurance daw, 40 daw. 40 daw ang makukuha niya Kasi kung mamatay siya. parang dalawang passbook. Kasi mahirap lang kami. Opo. Kasi sabi niya, para daw pag namatay siya,